Hey guys, it's Tisay again. Ngayong araw na to, mag-houseplant tour tayo. Ipapakita ko sa inyo ang aking mga alagang halaman sa loob ng aking bahay. Please subscribe sa ating channel guys. Thank you!
guys for watching. Kung nagustuhan nyo po ang video natin, paki-like, comment, and please subscribe. Thank you guys. Bye-bye.